Welcome back sa Let's Talk. Still with Miss Jana, Siratranont. Jana, ito syempre, Provincial Tourism Office yan. Definitely, may annual budget yan. So, saan mo ina-allocate ito? Saan na-allocate itong annual budget sa Provincial Tourism? At sa anong mga projects to? Yes. So, syempre, yung tourism budget na annual na ina-allocate for us is, of course, mainly yan, nasa tourism promotion. Tourism promotion included na doon yung mga festivals din natin at saka yung mga brochures, yung mga flyers natin. And of course, included na rin doon yung mga traveling expenses in going to the different destinations kung saan pwede kang maka-experience ng mga ng mga kung paano din nila pinapakita at kung paano nila inaayos. Yung parang learning din on how they do their tourism in their different towns. Marami tayong mga programa kung saan ina-allocate yan. So, we have the festivals, we have the marketing and promotion infrastructure din, tourism infrastructure, at iba pang mga proyekto kung saan makikita natin na related sa tourism. Yun na lahat yun. So, paano yun? Nagre-request na lang kayo na, who handles the budget? Is it the budget office, actually. Budget? Sila yung Hindi sa department mismo ninyo direkta? Hindi naman direkta sa amin. So, makikita naman nila, kami naman, magsasubmit naman kami ng form kung ano yung mga kakailanganan ng budget. So, isasubmit namin sa kanila at sila na yung gagawa ng paraan para makapag-allocate ng budget for So, ngayon, ano yung mga pinopromote nyo usually dito sa atin? Yes, of course. Syempre, hindi pa rin mawawala ang Vegan City. Always naman yan on top of the list na pinopromote natin ang Vegan City. But being a provincial tourism office, of course, hindi natin pwedeng iwan yung ibang mga towns at mga municipalities natin dyan. Especially when we conducted the Tourism Management Development Program, we came to discover a lot about our province. Marami kaming natutunan. Diba? Ganun yun eh. Napakaganda pala talaga ng probinsya natin. Marami Nakapag-ikot ka na sa buong probinsya? Yes, I'm proud to say na napuntahan ko na lahat ng province natin, ng mga municipalities natin, upland natin na municipalities, lahat-lahat na yan, na-discover namin kung ano yung mga pwede nilang ma-showcase sa mga turista natin. So, konting-konting na lang, kumbaga parang we just have to conceptualize a program for them to be parang para maipakilala natin sila, to make them well-known, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi buong mundo na rin. So aside sa vegan, ano medyo tinututukan nyo ngayon at binibigyan nyo ng pansin na para i-promote? Well, vegan popular na yan eh. Yes. Pero after vegan, ano ang pangalawang pinopromote ninyo? Pero na-promote namin, syempre, yung mga magagandang beaches and coves natin. Kasi usually, ang mga turista kasi, when they come to visit, they travel for relaxation. So, ang natin, total nandiyan na nag-e-exist na yan, yung yaman na yan sa atin. So, all we have to do is just promote it. Like, yung food din natin, yung mga iba pang lugar nearby vegan, kung yung mga iba man na, kunyari, overnight lang sila. Minsan kasi yun yung hirap eh. Hindi natin sila, kumbaga, wala tayong magawa for them to stay a little longer. Pero, yun ang kailangan nating gawin eh. We have to parang encourage them na magstay din kung kinakailangan na gawin nilang 3 days, 2 nights. Bakit hindi? Do you also work with the hotels dito sa Ilocos? Yes, we work with them kasi kailangan din namin ng tulong nila. Especially in gathering information and data on the tourist arrivals kasi sa kanila natin mainly makukuha yung accurate na tourist arrivals. So, we work with them and we gather information from them. So, yun din. At the same time, in return, us from the tourism office, we help them promote their tourism establishments like the hotels, resorts, and all. Just refresh me, mayroon bang association ng mga hotels? Yes, meron tayong Ilocos Hotels and Resorts and Related Enterprise. So, the iShore. It is actually a private entity. Nakikipagtulungan tayo with them kasi kumbaga sila yung mismong nag-organize ng lahat-lahat ng mga hotels. Kumbaga, mas easier na makapag-connect tayo with the hotels through the iShore. Pero on your part, tama na ba yung mga hotels natin dito? Or kumbaga, shall we say, maa-afford na ba natin na dumagsa ang mga tourist? Bastante na ba yung ating hotels and resorts? Sa totoo lang, Derick, pagka summer, dyan talaga yung talagang buong dagsaan talaga ng mga turista.
parang a few years back, siguro let's say mga 5 years ago, nung hindi pa ganun karami ang mga hotels natin dito, medyo kinukulang talaga tayo. Pero ngayon, I have to say na talagang medyo ready na talaga. Ready na. Especially dito sa Ilocos at dito sa Vigan na lang alone. Marami-rami na tayo mga nagsulputang mga hotels at marami na tayong mga ngayon pa lang na under construction na hotel. So, talagang pagdating ng mga seasons na ganyan na talagang alam natin na talagang dagsaan na ang mga turista, kayang-kaya na natin yung i-accommodate. Yes. Okay, Jana, let's now move on sa national slogan ng DOT, ng Department of Tourism, which is, it's more fun in the Philippines. Okay, gusto ko muna malaman, being with the tourism, ano ba talaga ang meaning nito? What do you mean by this? And how does it work? Yes. It's really more fun in the Philippines kasi ang Pilipinas, kahit siguro napakaliit na bansa niyan, marami tayong maipagmamalaki. And it's really very effective. Yung slogan na yun, it's more fun in the Philippines kasi it will make the people wonder, ano nga bang meron sa Philippines? Why don't we visit it? So, ganun din yun. And at the same time, parang dito rin sa Ilocos Sur, kayang-kaya rin natin sabihin na it's more fun in Ilocos Sur. Ano ba ang meron tayo dito sa Ilocos na maipagmamalaki natin? Syempre, kumpleto yan eh. As Vice Governor D.V. Sabeliano has coined it, dati total vacation package, ngayon Ilocos Sur completos recados kasi nandito sa atin lahat eh. Mga magagandang tanawin, mga beaches and coves, historical places, yung mga national heroes natin karamihan dito rin nagmula. At syempre yung food at yung kultura mismo ng Ilocanos, nandoon yun eh. Kumpletong-kumpleto tayo. Nandito na all rolled into one. Nandito sa Ilocos Sur. Kung given the chance na ikaw bilang turista, maiikot mo yan for a week, for a few days, makikita mo ang diversity at kagandahan ng Ilocos Sur. Okay, which is true. Talagang pag Ilocos Sur kasi, pag kultura, especially the food, yun naman talaga very popular. Yes. And of course, the beaches natin dito talaga, wow. Eto, lately, kumusta na yung Adventure Zone, which is located sa Banawang Bridge? Yes. Operational na ba? Sa ngayon, hindi pa talaga siya fully operational, but then, continuous pa rin ang training at yung pag-aayos natin sa kung ano yung mga kailangan pang idagdag o yung kailangan pang baguhin dun sa Adventure Zone. Although, it has had a soft opening and launching na last December 17, 2011, last year. So, we were able to invite visitors and at the same time, celebrities for the promotion. Tapos, we also tap the help of Channel V, yung media natin, at saka ABS-CBN and a lot of media groups din to help us in promoting that Adventure Zone. Because, it's about time na rin that Ilocos Sur could break free from the image na cultural lang lagi. At least naman, dagdagan naman natin ng adventure. Kasi, according to statistics din, karamihan ng mga tourists and visitors natin ngayon are looking for adventure. So, actually, totoo yan. Yun yung parang magandang isang pwede nating mai-offer sa mga tourists natin. And let me just add din, Derick, that we are also promoting sports na rin dito sa Ilocos. Just recently, we conducted the surfing competition. Actually, we have started that last 2006 na rin, pero hindi lang nasundan, but then last year, yes, the government has has wanted this to be parang put into the spotlight na kasi meron tayong surfing destination na talagang maipagmamalaki mo at saka mas malakas pa yung hampas ng alon dito sa atin kung and that's usually, anong buwan yan? Mga anong buwan? It's usually October, held ng December. December. Yeah, October kasi sa ibang province yun, which is sa La Union. So, the government also wants to wants Ilocos Sur to be the last leg for the surfing competition. So pasok mula na tayo. January yan, pasok na tayo sa surfing circuit, nandoon na tayo. December, ating-atin na yan, nandoon na. So, Ilocos Sur ang talaga exciting na. Yes, It's really more fun in Ilocos Sur now. And also then, I would also like to add that I am very, very proud to announce that here in Ilocos Sur, especially in Magsingal, it has been considered as the best in Asia na kite surfing destination. Kite surfing is actually a new sport. It is, yung sasakay ka sa kite na parang
yung alon, sasalubungin mo yon. At kailangan talaga hindi naman kailangan talaga sobrang lakas ng alon, pero dapat malakas ang hampas ng hangin. So yun. Anong barangay sa Magsingal yan? Sa Puro, Magsingal. Puro. So we have this vegan kite surfing team. Wow. Of course, headed by Mr. Dalan Singson and Dan Lucero. They are actually the brainchild of sila yung mga nakapag-isip netong kite surfing. Usually kasi sa Boracay lang to ginaganap. But then, yung mga kite surfers natin from all over the world, nakita nila na parang medyo wala na yatang challenge sa Boracay, parang hindi yata siya ganun nakakasawa na rin. So they were able to discover Magsingal at nakita nila na yung ano nila dito, yung hangin plus the location is totally perfect. Wow. And one international kite surfer has actually given the title na that Magsingal is the best in Asia. Wow, so we are globally competitive. Kala mo, we have the adventure zone, we have the surfing area in Kabuga. Yes, and we also have the kite surfing. Wow, yes, talagang we have the food, we have the culture. The heroes, the heritage, everything, the churches. And we also have, not just the heroes. The trade products, nandiyan na. Yung mga lugar natin, beaches, kumpleto na talaga tayo. Kaya ang Ilocos Sur, kumpletos, recados na talaga. We also have the presidents, diba? Ngayon, ang next na question ko is, when is the best time to go to Ilocos Sur? Yeah, the best time to go to Ilocos Sur is siguro masasabi ko first quarter ng taon. Kasi first quarter, nandiyan na nagsisimula na yung mga festivals natin, yung summer vacation, mahal na araw, which is the perfect time for us to visit the beaches, tikman yung mga iba nating mga pagkain dito, at syempre makiisa sa mga festivities. So, first quarter talaga ang masasabi ko na pinaka-best. Okay, may scenario lang ako. Kung kasama ba ang Ilocos Sur sa mga travel package? Kasi kung tayo pumunta sa ibang bansa, like go to Hong Kong or go to Singapore, sa mga Asia, pag kumuha ka ng tour package like 3 days, 2 nights, may isang half day dyan na may kasamang tour sa mga pinupuntahan nila ng mga destination, popular destinations sa area na inabasa. Dito ba ang mga tourists pag kumuha ng ganung package pumunta sa Pilipinas, naisasama bang Ilocos Sur sa tour package? Yes, naisasama rin. So, thankful din kami na kahit papano, tinutulungan tayo ng mga travel agency. So, yun din, ang talagang isa sa marketing and promotion program natin is we have to work with the travel agencies. We have to provide linkages with them para at least isama nila ang Ilocos Sur. Although minsan nga lang parang hindi kasi ganun nabibigyan ng priority ang Ilocos Sur, but we have to make sure na sana din kahit papano, we let them stay for more than just one night. And we be able to consume all their income. Lahat ng mga ano nila. Dapat. Yung parang kumbaga, yung expenditures nila, ubusin natin. Ubusin natin yung pocket money nila para hindi lang naman na parang dumaan lang sila dito. Dapat mag-spend sila ng mag-spend dito sa Ilocos Sur para maraming income dito sa probinsya natin. Wow. Final question before we pause for our break, Jana. So, how safe magbiyahe dito sa Ilocos Sur? Yes. I am very, very proud to say na ang Ilocos Sur is a peace-loving province. At saka napaka-peaceful niyan na tipong kahit even mo yung sasakyan mo dyan, walang carnapping na magaganap. Walang holdapan, walang kahit anong mga nakakatakot na mga krimen na ganun. So, masasabi ko na talagang kung isa kang turista na bibisita dito sa province natin, you will feel safe and at home at the same time because mafe-feel mo na ang mga tao dito ay hospitable at hindi ka naman talaga gagawan ng mga ganong harm. Wow. Wala pa naman sa ngayon or kahit naman siguro in the past years na nagdaan, wala naman tayong mga nakikita pang mga ganong eksena na may mga krimeng nagaganap sa mga turista natin. I guess hindi naman siguro mangyayari. At sana wag mangyari. Okay, nako, ang dami pa natin pag-usapan. Diyan ka muna, Jana, okay? Final stretch together dito pa sa Let's Talk. Kaya stay safe. Magbabalik po kami kaagad.